Hello ulit from the COVID ward! May bago tayong padala at i-unbox ko. Ganito na yung unboxing natin ngayon kasi yun na yung pwede natin gawin. At nandito tayo sa COVID ward. Nakaka-happy. Yun yung nagpapa-happy sa akin ngayon dito. Yung mag-open ng padala sa outside world. Grabe yung excitement. Tsaka yung happiness pag nagpapadala ng food, nagpapadeliver ng food, ganun. So nice. So, yun na. I-share ko sa inyo. Yan, yung ating box. May pa-egg. Wait. Okay. So, ayan, transfer natin yung egg dito. Ito yung niluluto ko sa electric kettle. Sa Kenwayne. Magkano na to? 45 pesos yung 6 na egg. Ayan, unboxing. Ano ang laman nito? Charot. Let's open it. I-give mo yung news. Nakikinig kasi ng news sa loko. Diaper. Underpad. Elder Joy. Diaper din. Ito yung magandang brand ng diaper. Underpad. Coke. Lagi kasi siyang nag-order ng Coke kasi ewan ko, basta gusto niya ng Coke. Feeling niya gagaling siya pag uminom siya ng Coke. Victory, this is for me. Oops. Ayun. Kopya. And yun lang laman natin. Yun lang ang laman ng box at yun lang ang padala ngayon. Umaapaw ng padala ngayong araw na to. So, padala sila ng Good Days. Nag-close ang Good Days ng 2 weeks. So, ngayon lang kami nakatikim.
Sabi mo, pamili mo ng... Sarap talagang, sarap. Masaya. Nag-open ng padala. May pabibingka. Pumunta kasi sila ng... Nag-video call sila. Naririnig ko nila. lang. Bibingka. Yeah. For breakfast. Coke. Feeling ng lolo ko, pag umiinom siya ng Coke, gumagaling siya. Or gagaling siya. Parang Coke sa kanya, parang medicine. Kasi dati nung mga bata sila. Mga bata. Kahit nung medyo pag may sakit sila, yung binibigay. So yun, parang hanggang ngayon, pag nagkakasakit, so gusto niya uminom ng Coke. Pag hindi na wala siyang sakit, hindi siya ganun uminom ng Coke. Hopya. Favorite niya din. Talaga, dalawang ulit sa kayo nakawalan. Ako gaya, yung katambal. More hopya. Kasi ito isang kainan lang yung isang... ganito. Hindi pa na. Parang kasha ako sa box. Pwede ata. May kasha ako. Kung pwede lang, padala ako sa labas na nakalagay dito. Wala lang. Walang magawa sa buhay.